Hi Fire Signs, Aris Leo and Sagittarius. Welcome po sa ating channel. At ito ay yung Daily Gabay Tarot Reading for January 8, 2024. Please be reminded that this is general reading po. So maaari kayo makarelate o hindi. Just take what resonates. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating Daily Gabay Tarot Reading. Please like, subscribe, and click bell button for notification para po updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo pong makuha ang link na sa description box po ito. Message lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. ano po ang ganap sa araw na ito para kay Aries Leo and Sagittarius ngayong January 8, 2024. Wow! This is commitment ha. This is commitment, contract, marriage. Maaaring may nang propose sa inyo sa araw na ito. Okay? And this is, all, uh, this is also contract. Pwedeng marriage contract, pwedeng contract sa trabaho. Hmm. Or any of contract hmm. na nagkaroon ng commitment. This is the next phase of your life. Yes. Next level. This is also a union, agreement, binding contract, law, marriage. Wow. Aris Leo, and Sagittarius. Spirits Guides, ano po ang kanap sa araw na ito para kay Aries, Leo, and Sagittarius ngayong January 8, 2024? Mangingat ingat po sa sharp edges, ha? Baka masugatan kayo. Tapos, ayun. Uh -huh. Uh, meron din ito, ditong nag, uh, meron ako nakikita na nag-cut off ng communication. Mm -hmm. Or nag-declutter kayo, or naglilinis kayo sa bahay nyo, sa garden nyo, nag-remove kayo ng mga, anong tawag nito? Ano mga grass? Oh. Damo. Pero mag-ingat talaga kayo sa sharp edges. Baka masugatan kayo. Eh? Okay? Pwede din itong harvest eh. Nag-harvest kayo ng ar sa araw na ito. Hmm. So, kung may nakita kayong sharp edges, iwasan yun na. ang mm -mm. Anong araw ngayon? Oh, January 8th. January 8th, 2024. Oops. Ano po? Ano po ang ganap sa araw na ito para kay Aries, Leo, and Sagittarius? ngayong January 8, 2024. Okay. So, this is ano? Ako? Mm -hmm. May nakita kong argument dito. Mm -hmm. Uh, argument. Okay. So, this is also, ano to eh? Kung, Oo. Uh, this is also pain. Baka may naramdaman kayong pain. Pwede din itong SEX ha. Without emotion or nagkaroon ng rough SEX. Pwede galit kayo. Mm. Eh? Sa so mag po sa araw na ito, Kasi may galit eh. Tapos may sharp edges pa. Pero don't take this as negative then Hindi naman to lahat na negative. May positive din naman. This is also means harvest. May harvest ako nakita. Okay? Eh? Hey? Huwag kayong matakot. Gabay yan. Para take that as gabay. Para maiwasan nyo. Or man nyo ah, ganyan pala. Yan, ganyan pala yung purpose. Tapos, don't take as negative. Kasi yan talaga yung ipaabot sa inyo. Oo. I binigay sa, sa iyo ng mensahe from the universe. Mm -mm. Pero si Aries Leo, Sagittarius, hindi yan takot eh. Tapang yan. Hindi yan takot sa challenges. Sa mga bago na na-experience. Sa so pagkakilala ko kay Aries Leo, Sagittarius, hindi yan mareklamo. Hmm. Hindi yan mareklamo mas malapit sa inyo yung yung pagintindi ng isang bagay kung bakit ganun ayon so comment down nyo kung naka-resonate kayo yan kasi yung pagkakilala ko kay Aries Leon Sagittarius ano pang mensahe niyo po para kay Aries Leon Sagittarius kayong January 8 2024 okay so this is all about your past Clear the past, past issue to eh. Clear the past and heal the present. Sabi ng universe nyo. Mensahin niyo po spirits guys para po kay Aris Leon Sagittarius kayong January 8, 2024. Oh obstacles. Pero go with the flow kayo ha. Which is very good. Kasi, ano eh, uh, ready kayo sa mga challenges, obstacles. Ang ganda nito ha, commitment, proposal, and harvest. Ang ganda niyan. So, tingnan pa natin yung mga mensahe po Ano po ang ener energy ni Alice Lea on ngayong January 8, 2024 Clarification po of this card Career and Money Ni Aris Leo and Sagittarius January 8, 2024. Clarification of Discord book Love and Romance, Self-Love Partnership and Romance, ni Aries, Leo, and Sagittarius. Clarification of this card po. By the way, Aries, Leo, and Sagittarius, please visit our channel po. Scroll down nyo lang po. Andun po yung separated video na Aries, Leo, and Sagittarius 2024 Gabay Tarot Reading. Maraming maraming salamat po. Ngayong January 8, 2024, para po kay Aries, Leo, and Sagittarius. Hmm. Okay. Ah. Uh, labanan mo. Hmm. Huwag -mm. kayong ma... Di ba sabi ko kanina dito na huwag kayong matakot? Nakaramdam kayo ng takot dito eh. You have lack of self-confidence. Mm baka, pag baka pagod ka lang, Aris Leon Sagittarius. Kasi may nakita kong weakness dito. Weak. Mm, uncomfortable ka. Kasi may nakita kong new beginning dito. New phase of your life. Okay? So, that is very normal na may mararamdaman kang uncomfortable. Kasi new beginning yan eh. Bago sa'yo lahat bagong pakiramdam, bagong surroundings, bagong, bago lahat. So, that is very normal. No, i-process mo lang yan, Aries, Leo, and kayo pa. Mm, mm So, baka pagod lang kayo. Mm, bag, pagod sa kakaisip, pagod sa trabaho. Okay? So, feel your fears and take action anyway. Mm, -mm. Take action anyway. So, take this, baka lang kayo kasi may naganap na trauma na nangyari sa past nyo so, ang sabi po dito na clear the past, heal the present take, move okay, move forward take action anyway okay pero may nakita naman ako na ma-overcome itong obstacles kasi ano ito eh uh, tinatahak mo Oo. Uh, after naman niya ng obstacles, may success naman dyan. Mm -mm. Kung, uh, I believe that pagod kayo sa kakaisip. Mm, mm Pagod kayo sa kakaisip. Pero, mawawala ito. Oo. Uh, lalabanan nyo yan. At hanggang magkaroon kayo ng self-confidence. Yan. Uh, tapos, ma-realize nyo. Mm -mm. ma-realize nyo na kaya ko pala ito nakikita ko naman dito na ma-overcome yung obstacles. Process mo lang. Process mo lang yung nararamdaman mo. That is very normal, uh, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? That is very normal yung mga nararamdaman mong takot, panibago, uh, uncomfortable. That is very normal. So i-process mo lang 'yan kasi uh, after nito nakikita ko na ma-overcome mo yung obstacles na magkaka babalik yung confidence mo and strength okay so para magkaroon ka ng courage i-workout mo lang 'yun i-process mo lang 'yan hanggang sa maubos yung makaramdam mo na uh, yung weakness naging impatience kayo self-doubt oh mawala din 'yan alam kong ma-overcome mo 'yan kasi may nakita ko naman na ma-overcome yung obstacles dito, i-follow mo yung message dito. Okay? So, ang sabi ng card na, maging matatag ka, maging matatag ka, sa sandaling ito, dahil ma-overcome yung, mo yung struggles. This is struggles. tread thoughtfully. Hmm. I-follow mo yan eh. Uh, so, don't take, again, don't take this as negative. Take this as challenge on your life. Kasi, bigayan ng universe. Itatest ka kung gano'ng kakatatag. Kung handa ka na bang, oh, handa ka na ba? Or gano'ng kakatatag. Para ibigay nila yung blessings na, na, kaya mong alagaan. Okay? So, ka sayang kasi kung magbigay sila ng malaking blessing sa inyo, tapos hindi nyo pala kaya. So, ayun. So, tinitest ka na yung strength mo. You don't know your own strength until it is tested. So, take this as challenge. Kasi, yung challenge, kasama naman yun, yung success. Hindi naman pwede na yung success, di ba? So, ayun. So, be, please be reminded that don't take this as negative. Take this as a challenge. Na part ito ng lesson ng journey, uh, journey nyo. Lesson journey nyo. Part ito ng life nyo para magkaroon ng success. Pero don't worry, may nakikita kong success dito. Kailangan nyo lang i-work out. Okay? So, ayun. Pero I believe Aries Leo, Sagittarius, hindi yan talaga mareklamo. Hmm. Hindi yan mareklamo. Tinitake yan ng yung challenges na dumating sa buhay nila ba? So, this card ask you na harapin mo yung struggles, obstacles, fears, challenges. Kasi iwasan mo ito. Kasi kung iwasan mo ito, mas lalo yung lalaki. Oo. Kung mawawala yan ngayon, babalik yan na next. Kung huwag niyo iwasan, harapin ang buong buo. Okay? At mag-move forward ka with courage. Mm, kaya nyo yan. Kasi you are born to be a good leader. So, alam mong harapin kung ano yung mga, uh, alam mong harapin yung mga mabibigat na challenges sa yung buhay. So, I believe that. Mm, Mare-resolve ito na Aris, Leo, and Sagittarius. Okay? Basta sabi dito ha, na sa mga single dyan na nag-decide uh, na ayaw lumabas sa comfort zone nila, mm, baka na man. <laughs> sabi ko kasi ng car dito na baka kailangan na mag, ano, uh, lumabas saglit sa comfort zone mo. And, kilalaning mo yung sarili mo. Mm, take chance to yourself. Mm, take chance to yourself na mamit mo yung new people sa inyong buhay. Okay? Eh? Pamper yourself. Pwede naman hindi nightlife to eh. Pwede naman day life. <laughs> Outing. Magpasya sa mall. Magdate sa coffee shop. Ayun. Sa mga may relasyon dyan, ano? Mag-uusap kayo kasi may problema kayo nung ngayon or the other day. Mag-uusap kayo. Magbigyan nyo ng solusyon. Hmm. Kasi isa sa inyo, hindi nagkaroon ng time eh sa so, kailangan nyo ng komunikasyon. Okay? Okay, so, narita ko naman dito na you have a confidence and persistence in your career. You are eager to achieve a, your uh, successful outcome so work mo or business mo. So, ang sabi po ng cards dito na don't give up, don't doubt your strength. You don't know your own strength until it is tested. So, if you have a lack of self-confidence today, so, if feel mo, i-process mo, wag mong ah uh, nagkaroon na self-confidence, confidence, then, stop na. No, don't give up. Don't don't doubt your strength. Okay? So, ayun. Bangon. Go. Get up. The advice have faith in the universe. Face your fears with self-confidence and courage. Okay? Kaya mo yan. Huwag kayong matakot sa mga challenges. Clear the, pla clear the past, heal the present. Kung may masakit man yung sinabi itong taong sa inyo, kailangan iwasan-iwasan. Huwag iwasan. nang magbitaw ng negative affirmation dyan. Kasi kung masaktan nyo mo yung tao, masasaktan ka rin eh. So, huwag ganun. Iwasan, iwasan nyo na yan. Iiyak, iiyak nyo na lang. ba diba sabi ko kanina, i-process nyo. So, communication is the key. Kung hindi pa makausap yung isang tao, then, hayaan nyo. Isiguro mo yung sarili nyo na magkaroon ng inner peace better outcome yung process nyo na nagkaroon ka ng weaknesses and lack of self-confidence. I-process nyo para magkaroon, ma, para bumalik kayo. Para ma-recharge kayo. Okay? Ano pa? Ano pa ah? mensahe? Okay. So, you're building stability dito. Whether it's career, money, relationship. Mm. Posibleng nga may matanggap kang regalo dito, o oh. Oh, alok, o oh, pamanang parating. Wow. Nakikita ko rin dito yung ugali nyo. Mm. For yung personality nyo, matalino kayo, hard work kayo. Pinaval yun yung pera at hindi kayo madamot. You're conserving resources may nakita kong financial, uh, financially stable na kayo. Oo, may nakita ko talaga dito. So, this card asks you. Mm. So, this card asks you na magtipid at ingatan ang naipon. So, this will lead you to have a financial abundance and personal growth. Yes? Kung magtitipid kayo at ingatan yung naipon nyo, sabi po ng card na it will lead you to have a financial abundance and personal growth. So, ayun, magtipid na, mag-savings na po kayo. Ingatan ang pera. Okay? Kung magkabalak nyo mag-invest, 20%. Huwag nyo ibigay lahat. Eh? Okay? Kasi, ito yung patunay eh. Hmm. sila sigurado dusin nyo sana, magkakaroon kayo ng mas lalago yung pera nyo. Oo, kung marunong kayong humawak, magtipid, ingatan ng naipon. Kasi ito yung magbibigay sa inyo ng financial abundance and personal growth. Magmas mas magkakaroon kayo ng confidence. O, oh, dito o, oh, lumabas din dito na bigyan nyo ng panahon ng inyong sarili. Kung baga, pamper yourself, deserve mo yan. Ba, sabi ko kanina dito, baga, pagod lang kayo na kailangan bigyan ng time ninyo yung sarili. Tapos, uh, okay, may nakita ako dito sa mga may relasyon po sa buhay mag-asawa, may nakita ako dito na naghihintay na ma-establish yung feelings nyo sa isa't isa bago pumasok sa isang seryosong commitment. Uh, such as buying engagement ring. Example yan ha. Buying engagement ring, buying property, or starting a family. kasi yung yung ano, sense of stability. Ito yung pinaka-importante sa isang magkarelasyon. Oo. Na magkaroon ng sense of stability. Ito yung sign. Kung magkaroon yung partner nyo yan or kayo, sign yan ng maturity po. Mm. So, ayun. Establish niya yung, uh, uh, what I meant is, for example, gusto niyang handa, yung buying engagement ring, buying property, starting a family, pag-iipon sa kasal, makapangarap niya siya sa buhay. So, hayaan niyo na magkaroon siya ng sense of stability kasi ay ano 'yan eh, part ng life niyo 'yan. Oo. Mm -mm. Tapos mas maigi ito nga kaysa hanta. Yes. Mas maigi ito. Ah kesa handa na yung madaliin nyo ang mabigat na responsibilidad na hindi naman pala kaya, na hindi pala kahanda, ba diba? So, kailangan talaga na magkaroon ng sense of stability bago mag-level up. That is a very important. Sa mga single dyan, sa mga nakikinig dyan, hmm. itanong nyo yan sa mga may relasyon dyan sa buhay mag-asawa. Pinaka-importante talaga yan yung sense of stability. Like for example, Magkaroon ng anak. Maraming... Mm, maraming kailangan yan. Dapat pre well prepared yan. Mm -mm. Para ma-assist nyo. Mm -mm. Hindi lang kasi yung isa ang may responsible na buhayin yung bata. Kundi kayong dalawa. Diba? So, mag-iisip ka talaga. Mm. Ayun, so... Naging... Uh, whether partner nyo or kayo, naghahanda kayo. Naghahanda kayo sa mga bagay-bagay na kailangan sa inyong relasyon. Mm, mm So, kung naghahanda kayo, kailangan talaga ng timeline yan. Kasi baka after 5 years, after 10 years, baka pa, yan pa rin yung, ah uh, yan pa rin yung dahilan ng isang partner, hindi naman yan tama. Target nyo. Siyempre, depende sa laki ng value, right? Mm, so, sa wedding, simple wedding, pwede naman yung one year na timeline. Okay? So, kung, kung buy yung property, syempre, mal, malaking value yan. So, Paano ba? Uh, isipin nyo, pa, gusto kong kunin 'to. Paano ko gu paano ko makuha ito? Ayan. So lalabas na 'yan, yung investment. Ah, magne-negosyo ako para makuha ko 'to. Sa loob ng 5 to 10 years. Kasi malaking na malaking pro property 'yan. Okay? Pero yung habang buhay na kung negosyo pa habang buhay naman 'yan. Kasi tuloy-tuloy na lang pasok ng pera niyan. Basta marunong lang So, sa mga single, sa mga nakikinig dyan, so take advice sa mga take advice or take their in, in uh take their uh experience. Sa mga may relasyon, sa mga ma eh sa mga mag, buhay baka sawa ayon. Para may idea kayo. Na, ano yung nature? Ano yung ganap sa mga may relasyon? ah, ganito pala kahirap. Ah, ganito pala laki ang value or kamahal yung gatas. Dapat pala maging handa ako. Ganon. Sense of stability. Para sa mga single dyan, oh, nakikita ko naman dito na hinahanda mo yung sarili mo. Take inspiration, na Take inspiration. Experience sa mga buhay mag-asawa. Pwede kung pwede sa mga elders. Okay? Yung mga maraming karanasan, karanasan na. So, take that as insp your inspiration. Take that, take their in, uh, experience. Para may idea kayo. Hmm. Kasi may, some of you mga single dyan na Aris Leo and Mm. Gusto mo yung, uh, inahan mo yung sarili mo eh. Na yung satisfied ka na sa pinansyal at nagkaroon ng properties. Kung maga, bonus na sa inyo kung magkaroon kayo ng kapareha na pareho kayong may sense of stability. Mas lalago talaga kayo. Hmm. Hmm. Ilan sa inyo dito, oh, ang sabi na, para mas may isa katuparan yan, mag-aabroad kayo. Tapos sa mobile conservative na kayo sa money and investment mo. Gusto mo magkaroon ng financial security kaya mas focus kayo ngayon sa trabaho. Hmm. May nakita rin ako dito na you saving money for your future or specific goal. Kaya sobrang ingat ka. Sobrang ingat ka sa kaperahan mo. This card serves as a reminder na be generous since giving Oh, be generous since giving to others brings more prosperity into your life. So, share your blessings. May nakita kasi akong harvest dito. So, this is blessings. So, ang sabi dito na, uh, nag-remind sa inyo na be generous. Okay? Be generous since giving to the others brings more prosperity into your life. Para, uh, babalik yan eh. Babalik yan. Mag, mag, mas makaroon ka ng attraction yan. Mm. Mag-a uh, mas uh, ma-attract mo yung mga positive energy flows. Tuloy-tuloy yan. Okay. Ang daming mensahe. <laughs> so tuloy natin. Sa career and money niyo po. Okay. This is a hope. This is a hope sign. Nakamove on ka na sa lahat ng unos na nagdaan at tanggap mo na ang mga nangyari. Pinatawad mo na sila at higit sa lahat ang sarili mo. This is all about career and money ha. Baka may problema kayo sa career niyo. So nagkaroon na ng healing and growth sa araw na ito which is very good. Kasi nasaktan ka dito right? Okay. So you are decided to heal yourself. Oh, di ba sabi ko kanina, I believe si Aris leon and Sagittarius, gawan talaga niya ng action, hindi yan takot sa mga challenges. And, ayun. This card asks you to trust your intuition. Oo. May sikreto pa raw kayong hindi mo pa alam. Oo. Marahil kaya nagkaroon ng alinlangan dahil ito sa intuition mo. So, it's time to communicate openly about any fears rather than ignore them. Ano pa? Mm-hmm. Okay. Uh sa buhay pag-ibig, sa inyo sarili, sa buhay pag-ibig, sa relasyon, sa romance, sa love partnership and romance. Uh -huh. May nakita ako may masakit na sinasabi sa inyo yung tao eh. Na may masamang paratang sa inyo. May mali or masamang paratang sa inyo. So, mag-ingat sa taong ito ha. Hmm. Kaya pala pinag-iipon kayo dito kasi uh, kung hindi kayo mag-iipon, magkakaroon ng disbalance. So, kailangan pag-iipon talaga. Communication is the key, oh. Kailangan na pag-usapan. So, basta panatilihin mo maging totoo. Sa set lalo na sa sarili nyo. Oh. Pero basta panatilihin mo maging totoo sa kasabihan pa with the right values rewards comes and ano pa okay hmm ba diba sabi ko na nagkaroon ng delay so sabi po ng cards dito na the universe is trying to show you something baka na may na-miss kang opportunity So, the wisdom message is use your time wisely. Hidden truth, anong iniisip mo, anong iniisip niya? ng mga Aries, Leon, Sagittarius ngayong January 8, 2024 sa mga single po it was my fault but I blame you sa mga buhay mag-asawa sa mga may relasyon I want to be more than friends Love message siya po para kay Aris Leo Sagittarius sa mga single po ngayon January 8, 2024. Yes, just go for it. Step into your power. Yung power is self-confidence, strength, courage, Love message niya po sa buhay mag-asawa at sa mga may relasyon. Ngayong January 8, 2024 para po kay Aries, Leo and Sagittarius. Different paths. You are not on the same page with the person you have in mind. The direction you want to move into are different. Overthinking, playing negative scenarios in your head is creating issues which weren't Which were their at-fers? Wisdom message na po pa para kay Aris Dayon, Sagittarius Kanyang January, uh, January 8, 2024. Seek knowledge. Take a leap of faith. Kabo ang advice nyo po para kay Aris leah sa Detorius ngayon January 8, 2024. Be bold and make the first move and don't let pride get in your way. Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels, mesahin po para kay Aristides detores January 8, 2024. Wow, prosperity! Message from Archangel Ariel: Your material needs are provided as you follow the intuition. Follow your intuition and manifest your dreams into reality. Sabi Archangel trust and follow your renewed passion in your life, in your love life and career. That is your reading. Aries Leo and Sagittarius for today, January 8, 2024. Please like, subscribe and click bell button for notification para para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.